Okay. So for today's lesson, addition and subtraction of radical expression. Let us have first the prerequisite knowledge. You have to simplify the following expressions by combining like terms. Anong ibig sabihin pag sinabing like terms? Ano ibig sabihin pag like terms? Pareho ng variable, pareho ng exponent. Halimbawa, yung isa, let's say, pareho silang variable, ang variable ay a. Pero yung isa ay, ang exponent is 3, and then yung isa, ang exponent ay 2. Pwede ba natin silang pagsamahin? Hindi po yun pwedeng pagsamahin. Pwede lang siyang i-multiply. Sa multiply lang yun pwede, kahit magkaiba sila ng exponent. Pero pag addition, hindi yun pwede. Kasi magkaiba siya ng exponent. Yung isa kasi, nasa third degree, yung isa nasa second degree. Malinaw. Hindi po yun pwede ha. Halimbawa, 4a squared plus 3a cubed. Hindi po yun pwede. Okay, kaya sa expression, meron tayong halimbawa, ax squared plus bx plus c, yung ating expression, that is quadratic equation. Di ba hindi pinagsasama yung x squared tsaka yung bx? Kasi yung bx, ang exponent ni x is 1 lang. Ibig sabihin, ang degree niya is 1 lang. Si ax squared, ang exponent is 2. Meron siyang exponent or nakadegree siya sa 2. So, hindi siya naipagsasama. Diba? So, ganun po yung like terms. So, we have 4a minus 5b minus 3ab plus 10a minus 9b. Alin dyan ang like terms? So, pagsasamahin natin yung like terms, kailangan pareho siya ng variable. Yung mga number, that is the coefficient. Yung mga letters naman na kasama nila, yun po yung variable. Okay? And the exponent is the degree. What are the like terms in number 1? Ano pong like terms sa number 1? 4a and 10a. Okay, negative 5b and negative 9b. So, si 3ab, iba po yon kasi dalawa yung kanyang variable na kasama. We have a and b. Okay? So, we have 4a. 4a plus 10a minus 3b minus 9b minus 3ab. So, combined like terms, syempre kung ano po yung sign, yun po yung gagamitin natin. 4a plus 10a is equals to 14a. Negative 3b minus 9b. Ilan? Ito oh, di ba negative yung sign? Ay, sorry. Ano ba yan? Ba't ba 3b yung sinulat ko? Negative 5b. Negative 5b minus 9b pala.
Negative 5b at negative 9b. Hindi po. Di ba multiply lang nagiging positive? Negative 14b. Negative 14b. And then, dahil wala namang kasama yung 3ab, i-rewrite lang natin yung 3ab. Okay, so ang final answer natin or ang simplified expression for number 1 is 14a minus 14b minus 3ab. Okay? Number 2. 3hk minus 5h minus 11k minus 13hk plus 3h squared minus 5k squared. Ano po ang magkakasama? May magkakasama ba? Okay, ano dyan yung pagsasama-samahin natin? Okay, we have 3hk and then negative 13hk. So, isang positive, isang negative. Ilan yon? Isang positive 3 at isang negative 13. Okay? So, pag magagawa kayo ng expression, inuuna po natin isulat yung may pinakamataas na exponent. So, pareho naman silang squared. Una natin isusulat. Wala naman pong kapareho, 'di ba? Yung 3h squared at 5k squared. So, 3h squared minus 5k squared. Next, 13hk minus negative 13hk plus 3hk. So, meron tayong negative 10hk. Negative yung sign na gagamitin natin since mas mataas yung negative 13 kaysa sa positive 3. And then, yung mga wala naman pong kasama or walang katulad, 5h or negative 5h, re-write lang, negative 5h and negative 11k. So, this is the simplified answer for number 3. Number 2 pala. Number 3, 10m minus 12m squared plus 12m cubed minus 10m squared minus 24m cubed. Anong like terms? Okay, so we have 12m squared and 10m squared and 12m cubed at 24m cubed. Sulat natin yung pinakang mataas ang exponent. Pag addition and subtraction, yung exponent, kaya, di ba yung mga meron lang same na exponent, yung pwedeng i-add at pwedeng i-subtract or yung pwede nating i-simplify. Sa multiply lang po nagbabago. Okay, kinakopy lang natin yung ating exponent. Positive 12m cubed minus 24m cubed. Negative 24 minus 12. 12. 12m cubed. Negative 12m squared minus 10m squared. So, pareho siyang negative. So, that is add. Pero negative ang sign. 22m squared. Okay. Uunahin natin lagi yung may mataas na exponent, ha? And then, rewrite yung 10m. Positive or negative yung 10m? Positive po yan, ano?
10m. Okay. That is for number 3. For number 4, 3p minus 4s minus 5p plus 7s plus 14s minus 9p. Pwede ba natin itong pagsamahin? Isang p, isang s. Magkaiba siya ng variable. So, pag ganyan po, hindi kayang i-simplify, hindi po natin yan pwedeng pagsamahin kasi magkaiba siya ng variable. Yung isa P, yung isa S. Ganun din po dito. Okay? So, yan naman ay meron pa ring indicated operation sa labas ng parenthesis. So, pagsasama-samahin lang din natin lahat ng, kasi ganito siya. As if wala na rin yung parenthesis. Kasi hindi mo naman siya kayang i-simplify eh. Okay? Pwede lang siya kung halimbawa ito ay 3p minus 4p. So, pwede natin siyang i-simplify magiging negative 1p or negative p and then meron pa ulit negative dito sa labas. Okay, ganun po siya. Pero since hindi naman siya pareho, ay naku anak, ano ba yung ginagawa mo? Wait lang. Nakuos pala yung aking anak. For example, in expression 13a plus 4b minus 5a plus 10b, the first and third terms are similar with the variable in the first degree. So, since wala siyang number, meron siyang automatic na degree of 1 or naka-raise siya sa exponent na 1. And then, yung second and fourth terms are similar with the variable b. And then, naka-first degree din siya. 4b at yung 10b. So, since there are terms that are similar, we can simplify the expressions by combining like terms. So, ganun po yung ginawa natin kanina. We have 13a and then negative 5a plus ito po ay kukunin lang natin kung ano yung exponent niya ha. Dito, si 13a ay positive. And then, si 5a ay negative 5a. And then, si 4b ay positive. Ano ba yan, anak? 4b is positive. And then, si 10b is positive din. So, positive 13a minus 5a. Magkaiba siya ng sign. So, automatic minus yon. And then, get the highest sign or yung sign ng highest number. 13a. So, positive 8a. And then, pareho namang positive yung 4b at yung 10b. So, we have 14b. So, ang final answer natin or ang simplified expression nung example is 8a plus 14b. Okay, pagdating din pala sa variable, kapag ka isinusulat siya, dapat siya ay sunod-sunod. Halimbawa, sa exponent, di ba dapat sunod-sunod? And then, kapag ka pareho siya ng degree, let's say, halimbawa, pareho siyang nakadegree sa 1, yung pagkakasunod-sunod ng sulat naman niya, isusulat nyo siya sa pagkakasunod-sunod. Halimbawa, meron tayong a squared, and then b squared, tsaka c squared. So, dapat a, b, c siya. Dapat sunod-sunod din yung according dun sa alphabetical. Okay, dapat sunod-sunod din. So, add or subtract as indicated. 6 square root of 2 plus 8 square root of 2 minus 7 square root of
2. So, kapag kaganyan po, di ba, yung radical form ay napapalitan natin siya ng exponential form. So, kapag kaganito, since pareho naman siya, itong square root of 2, pag itatransform kasi natin yan into exponential form, magkakaroon tayo ng 2 squared. Okay. Ito ay katumbas ng 2 squared. So, pare-pareho lang siyang squared. Since pare-pareho naman siyang square root of 2, pwede natin yang pagsama-samahin. Yung square root of 2 po ay hindi natin babaguhin. Yan po ay same lang. Ang magbabago lang po dyan ay yung 6, 8, and 7. Okay? So, meron tayong 6 plus 8 is 14. So, yun ay parehong positive. Kaya add. Minus itong negative na 7. So, 14 minus 7 is 7. So, ang answer dito is 7 square root of 2. Ano ba yan? Wait lang. Naririnig ba? Naririnig po ano eh. Grade 9. Okay, rinig. So that is for number 1. Let's have number 2. 7 square root of 3 plus 10 square root of 3 minus 2 square root of 3 minus 3 square root of 3. So as we can see, pare-pareho siyang square root of 3. So pwede natin siyang i-simplify. So pagsasama-samahin lang natin yung mga malalaking number. So square root of 3. And then, yung mga nasa labas na number, positive 7, positive 10, negative 2, and negative 3. Negative 2 plus negative 3 is negative 5. Negative 2 plus negative 3 is negative 5. Positive 7 plus positive 10 is 17. So, positive 17 minus negative 5 is positive ilan? 12. So, we have 12 square root of 3. So, this is the final answer. For number, kasi pare-pareho naman siya ng square root. Okay, depende kasi yun sa given. Kapag kasi hindi siya pareho, ifa-factor nyo pa yung nasa loob na square root para magkaroon siya ng pareho. Or para meron kayong ma-combine, ganun. Okay. So, we have number 3. 3 square root of 32 minus 3 square root of 8 plus 5 square root of 2 minus 2 square root of 128. Ito, magkakaiba siya. Kaya ang gagawin natin is ifa-factor natin lahat nung square root sa loob. So, kung nakikita nyo, ang pinakamababa dito ay square root of 2. So, para mapagsama-sama natin siya, kailangan yung square root natin ay magiging 2. So, ifa-factor natin siya or i-divide natin by 2. Pero kailangan, yung ilalabas natin na number ay perfect square. Okay? Halimbawa, square root of 32. Yung 32 ay, ang factor niya is 16 and 2. Okay? Si 16 ay perfect square, di ba? 4. So, pwede natin siyang ilabas. So, si 4 mapupunta na sa labas. Ang matitira sa loob ng square root ay si 2. So, etong 4 na to, isusulat natin siya as 3 times 4. Square root of 2. So, yung first term, yung 3 square root of 32 ay magiging 3 times 4 square root of 2 or
12 square root of 2. So that's the first term. Second term, anong factor ng 8 na merong perfect square at makakakuha tayo ng square root of 2? So that is 4 times 2. Okay? So si square root of 8 magiging square root of 4 times 2. So yung perfect square, ilalabas natin. Ang maiiwan ay yung hindi perfect square na 2. So, magiging 2 square root of 2. So, same with the first term, since meron tayong negative 3 dito sa labas, negative 3 times 2. So, magkakaroon tayo ng negative 6. Negative 6 square root of 2 yung second term. Yung third term is square root of 2 na siya, so as is na lang yan. Yung next term is 128. Ang factor niya is 64 times 2. So, yung 64 ay perfect square, 8 times 8, 64. So, ilalabas natin yung 8. This is square root of 64. Sorry, square root of 128. Square root of 128, square root of 64 times 2. Si perfect square na 64 ay ilalabas natin. So, magiging 8. Maiiwan yung square root of 2 sa loob. Si 8 ay imumultiply natin doon sa original na nasa labas na negative 2. So, magkakaroon tayo ng negative 16. Okay? So, if we are going to rewrite, yung first term natin ay naging 12 square root of 2. And then, yung sign natin dito ay negative. Yung second term natin ay naging 6. Negative 6 square root of 2 plus 5 square root of 2 minus 16 square root of 2. So, since pare-pareho na siyang naka-square root of 2, pwede na natin siyang i-combine. So, we have positive 12, negative 6, positive 5, and negative 16. So, combine natin yung like terms, negative 6 and negative 16. So, we will get negative 22. And then, positive 12 at positive 5 is 17. So, 17 ay mas mababa yung positive kaysa dun sa negative. Negative 22 plus positive 17. So, makakakuha tayo ng negative sign, negative 5 square root of 2. So, ito yung simplified answer. For number 3. Okay, let us have number 4. For number 4, nakikita natin meron tayong bukod sa square root, meron pa tayong variable na x at y. So dito po, ang pwede lang natin syempre pagsamahin, mag-focus lang tayo kung paano natin pagsasamahin yung terms. Ano ba yan? Okay, to continue, magfo-focus lang po tayo. Remember, ang pwede lang natin ipag-combine ay yung pareho ng degree at pareho ng variable. So, ibig sabihin, magfo-focus lang tayo kung paano natin pagsasamahin itong may square root na may variable na x, yung parehong merong x, and then hiwalay itong parehong y. So, magkakaroon tayo ng dalawang term sa ating final answer. Kasi di ba dun sa number 1, 2, and 3, nagkakaroon lang tayo ng isang term doon sa ating final answer. Dito, magkakaroon tayo ng dalawang term since meron tayong x at meron tayong y. Okay? So, rewrite muna natin 3
square root of 4x at 4 square root of 36x. Okay? So, as we can see, ito ay isang 4x at isang 36x. So, ibig sabihin, kailangan nating mag-isip ng factor na magkakaroon silang dalawa. Dun sa previous example natin, ang ating lowest square root ay 2. Yun na kasi yung pinakang kumbaga last. Pag ifa-factor pa kasi natin yun, magkakaroon tayo ng 1 and 2. So, ilalabas natin yung 1. So, wala ring mangyayari kung ilalabas natin yung 1, then imumultiply natin siya doon sa labas. Ang maiiwan pa rin naman ay square root of 2. So, dito, ang pinakamababa natin na number ay 4. Doon sa 3 is square root of 4x. Okay? So, pag finactor kasi natin, it's so hot. Pag finactor natin yung 36x, ano yung pwede nating gamitin na makakakuha tayo din ng 4x? Pwede tayong gumamit ng 9. Perfect square naman yung 9. Tama? Pero, since simplify yung ating pinag-uusapan, kailangan pababain natin siya. So, pwede pa po kasi siyang isimplify to, ang pinakamababa ay 2. Okay, pwede natin gamitin yung 9. Kaya lang, magiging 9 times 4 siya. Yung magiging square root natin sa loob is 4x pa rin. Okay? Pero pag ganon, let's say, ang ginawa natin ay we have 3 square root of 4x. Sa first, dito muna tayo sa term ng x ha. And then we have 4. Then square root of, tama 'di ba? 9 times 4x. Tama? Kasi, itong 9 at itong 4 ay pareho siyang perfect square. So, pwede natin siya parehong ilabas. So, ganun din dito sa kabila. Ito. Pwede din natin siyang ilabas. So, magiging 3 times 2. Ang maiiwan dito, ang square root ng 4 is 2. So, ang maiiwan dito ay x na lang. Dito naman sa kabila ay, ang maiiwan dito ay, meron tayong 3 at meron tayong, wait lang naman anak. 3 at 2. So, 4 times 3 is 12 times 2 is 24. So, this is going to be 24 square root of x. So, ito na yung ating simplified. So, itong isa ay magiging 6 square root of x and then 24 square root of x. So, that means ang magiging final natin dito sa isa ay 6 plus 24 is 30 square root of x. Yung next term natin is negative 2 square root of 9y minus 7 square root of 25y. So, ito po yung 9 at yung 25 ay parehong perfect square. So, pareho na natin siyang ilalabas. Ang maiiwan po sa loob ay yung variable na y. So, we have negative 2 and then ang square root ng 9 is 3. So, meron tayong negative 2 times 3 is square root of y. And then, yung sign natin dito is negative. Negative 7, ang square root ng 25 is 5 and then square root of y. Negative 2 times 3 is negative 6.
Negative 7 times 5 is negative 35 square root of y. Negative 6 minus 35 is negative 41. So, ang final natin doon sa ating second term is negative 41y. So, isusulat natin siya. Tumigil ka, sabi ko. Kanina ka pa. 30 square root of x minus 41 square root of y. So, meron tayong first term and second term. Kasi meron tayong dalawang square root. Isang x at isang y. Number 5. Ba't ganito yung tsura ng number 5? For number 5 given, this is 2z cube root of z raised to the 4th power plus, ba't ganito itsura? Oh, multo yun. Ma, kita ako yun sa baba. Oo, multo yun, multo. Ha? Multo yun nakikita mo. Ghost. 2z cube root of z raised to the 4th power plus 3. Huwag ka namang magulo. Ma, tingnan mo nga! Ay, naku, gulo-gulo mo. Ma, tingnan mo nga. Plus 3z squared cube root, ang gulo-gulo na ng sulat ko. Cube root of 27z raised to the 7th power minus 4 cube root of 8z raised to the 13th power. So, as we can see here, pare-pareho po siyang naka-cube root. Kaya lang, ito ay magkakaiba ng exponent doon sa loob. So, ang gagawin natin dito ay ifa-factor natin then yung pinakang nasa loob. Wait lang, anak. This one is, gagamitan natin siya nung rule kapag ka nag-exponential form tayo at nagta-transform tayo into radical form. Paano ba ito pagkakasyahin? Okay. So, yung first term natin, set aside muna natin tong mga nandito sa labas na 2z cubed, 3z squared, at negative 4. So, focus muna tayo dun sa mga terms na nandun sa loob. So, we have parang timang to. So, we have z cubed, z raised to the 4th power. Ano na notice nyo dito sa mga nasa loob? Yung isa, naka-raise siya sa 4. Yung isa, naka-raise siya sa 7. Yung isa, naka-raise naman siya sa 13. So, ano kaya yung common factor na pwede nating makuha sa kanilang tatlo? Ano sa tingin nyo?
Anyone? Ano, 'di ba, sa mga first given natin, ifina-factor natin yung nasa loob ng square root para maging pare-pareho sila. So ano yung pwede natin ditong ano-ano yung mga factor or common factor na pwedeng magkaroon tayo sa 4, sa 7 at sa 13? Kasi ang gagawin natin dito is paghihiwalayin natin siya para magkaroon tayo ng common. Okay? So halimbawa, sa z raised to the fourth power. So si z at si z raised to the fourth power ay paghihiwalayin natin siya. Magkakaroon tayo ng z cube times z. Etong z ay automatic naka-raise siya sa 1. So, di ba kapag kaganyan, pareho siya ng variable, pareho siyang z, since multiply siya, tsaka lang tayo mag-a-add ng exponent. So, ibig sabihin, etong z cube times z raised to 1 or z lang, pwedeng z lang yung isulat natin, ay equal pa rin kay square root of z raised to the fourth power. So, ginagawa lang natin to para magkaroon tayo ng common na factor sa kanila. Kasi wala tayong maiisip dito na factor na magkakaroon siya ng pareho. Let's say, halimbawa, ifa-factor natin tong z. Wala naman siyang kasamang number. 'Di ba? Hindi naman siya 2z or 4z, so z raised to the fourth power lang siya. So, kailangan kasi 'di ba, yung pwede lang nating i-add or i-subtract is yung pareho ng hindi lang sa variable pareho, kailangan pareho din siya ng exponent. Ito naman kasi pare-pareho siyang z, kaya lang hindi siya pare-pareho ng exponent. So, kailangan i-factor natin yung pinakang exponent. Kasi 'di ba doon sa previous example natin, yung pinakang variable lang na pinakang coefficient lang or yung pinakang number lang yung ifina-factor natin. Hinahanapan natin ng perfect square para mailabas natin. So, dito naman is pare-pareho naman siyang z, and then ang problema natin is yung pinakang exponent niya. So, gagawin natin to pagpa-factor doon sa pinakang exponent para magkaroon tayo ng common. So, dito meron tayong z raised to 1. Ito ay naka-cube root ha. Tandaan nyo, naka-cube root siya. So, meron tayong 3 dito. Okay. Next, we have ano yung ating second term. Ang second term natin ay 27. Z raised to the 7th power. So, magkakaroon tayo dito sa second term, ng square root. Kasi pag titignan nyo lang siya sa book, baka malito kayo. So, we have 27 z raised to the 6th power times z. So, itong z na to, again, ay meron siyang automatic na exponent na 1. So, pwedeng hindi na natin isulat. So, meron tayong square root of 27, z raised to the 6th power times z. So, dun sa previous term natin, meron na tayong z din na naka-raise sa degree of 1. So, pareho siya. So, this one is a perfect cube. Di ba cube yung nasa labas natin? Ito. Cube root of 27. So, ano yung factor? Ito ay perfect cube. Pwede natin siyang ilabas. Okay? So, magkakaroon tayo dito ng final answer na 3z squared. Bakit naging squared na lang yung 6? Kasi po, hinati-hati natin siya sa 3. So, ibig sabihin, ito po ay i-divide din natin siya sa 3. Okay? Kasi meron tayong tatlong 3z
squared. So, 3z squared plus 3z squared plus 3z squared. Parang ganun siya. Ay, hindi pala. 3z squared plus multiply by 3z squared multiply by 3z squared. So, 3z times 3z times 3z and then add yung exponent. So, magkakaroon tayo ng 3 times 3, 9 times 3 is 27, then add the exponent of 6. So, ganun pa din yung kakalabasan niya. So, magkakaroon tayo ng 3z squared. Malinaw po ba? Alin? Etong 27z raised to the 6th power, nung inilabas siya, para kasi siyang magiging ganito eh. Magiging square root of 27z raised to the 6th power. Diba meron tayong rule na pwede natin siyang paghiwalayin ng square root. So, let's say magkahiwalay na siya ng square root. So, the other one is, cube root pala to. Cube root of 27z raised to the 6th power and cube root of z. So, pinaghiwalay natin siya. So, eto, since perfect cube siya, yung 27, yun nga yung 3z squared. So, 3z squared times 3z squared times 3z squared. So, 3 times 3 times 3 is 27, then add the exponent. So, magiging ganito din ulit siya. 27z raised to the 6th power. Kaya pag titignan nyo po siya sa book kung bakit siya naging 3z squared times 3z squared. Tapos, cube root of z na lang yung naiwan. Ito po yun. Okay, ganun din po doon sa first term. Kasi 'di ba yung first term natin is cube root of z raised to the 4th power. And then, finactor natin siya. Nagkaroon tayo ng cube root of z cube times cube root of z. So, ito po ay para siyang, dahil wala siyang kasamang variable, kumbaga para siyang 1 times 1 times 1. So, perfect cube pa rin siya. Kaya ito ay nailabas. So, ang matitira na lang ay cube root of z. Nagegets ba grade 9? Ata, medyo. Okay, so let us have yung ating third term. So, yung ating third term ay meron siyang cube root of 8z raised to 13. So, same, kailangan nating magkaroon ng factor na z lang yung maiiwan sa loob. So, yung 13 ay hahatiin natin. So, meron tayong cube root. Pag sinabing cube root, ibig sabihin, ito yung number na pag minultiply sa sarili ng 3 beses ay makakakuha tayo ng 8. So, meron tayong 8z raised to 12 times, paghiwalay natin, multiply by cube root of z. So, hiniwalay natin ito yung isang z, tapos ito yung 12 na z. So, ang total ng z natin is 13. Okay? So, yung 8z raised to 12 power is a perfect cube. 2 times 2, 4 times 2 is 8. So, perfect cube po yung 8. So, ilalabas na din natin to. Ang maiiwan ay si cube root of z. So, ito po ay magiging 2z raised to the 4th power. So, since hinati-hati natin itong 8 sa tatlo, hahatiin din natin yung 12. So, ang gagamitin natin na exponent is 4 after natin siyang ilabas dito sa cube root. So, ang magiging
expression natin for this one, itong cube root of 8z raised to the 12th power ay magiging 2z raised to 4. Okay? Ang hirap kasi magsulat kaya pa isa-isa natin siyang isinusulat. But anyway, masusundan nyo siya kung meron kayong hawak na book. Okay? So, yun na po yung mga terms na nakuha natin. So, pwede na natin siyang pagsama-samahin since doon sa first term, second term, at third term, meron na tayong like terms na cube root of z. Kasi 'di ba lahat sila na i-factor natin perfect cube. So, ang natira sa kanila lahat ay cube root of z. So, since like terms na sila, kailangan na lang natin i-simplify yung mga nailabas natin na number. Okay? So, dun sa unang term natin, meron tayong nailabas na z. Kasi, ito ay z cube. Ito yung sinasabi ko kanina na naka-cube root of z raised to 3 siya. So, inilabas natin siya since perfect cube siya kasi automatic, di ba, may 1 yon. So, 1 times 1 times 1 is 1 pa rin, kahit ilang beses. So, perfect cube siya. So, inilabas natin yon. Nagkaroon lang tayo doon ng, ito yung original na nasa labas is 2z cube. And then, naglabas tayo ng isang z. Okay? So, itong z natin is automatic. May exponent na 1. At meron siyang invisible na coefficient na 1. So, parang 2 times 1 is 2 and then add natin yung exponent. So, for the first term, ang nasa labas natin is 2z raised to the 4th power. Nasundan? Ito yung una nating inilabas ha, kasi 'di ba itong z raised to the 4th power natin ay finactor natin as z cube times z raised to 1 or z. So ito ay, pag cube root kasi, totally pwedeng i-cancel na yan kasi pareho naman siyang 3. So z na lang yung natira. Itong z na to, yung inilabas natin dito. Ito po siya. And then, minultiply natin. Same din yung process. Imumultiply din natin dun sa original na nasa labas. So, ang makukuha natin dun is 2z raised to the 4th power. On the second term, ang nailabas natin is, di ba meron tayong 27z raised to the 7th power. Ito po yun. 27z raised to the 7th power. So, ito yung pinaghiwalay natin na cube root of 27z raised to 6 times cube root of z. Okay? So, ito, nung finactor natin ay 3z squared. So, itong 3z squared, imumultiply natin doon sa original na nasa labas. Ba't 2z squared itong nandito? Palpak na naman tong libro na to. So, sa given, 2z squared yung nakalagay. Pero pagdating doon sa solution, 3z squared na. Pero susundin natin tong given. So, meron tayong 2z squared. May iba yung sagot natin dito sa ating book. Kasi, kung meron kayong hawak na book, on page 157, ang given sa number 5 ay plus 2z squared cube root of 27z raised to the 7th power. Pagdating dito sa example, yung solution, naging 3 na siya. So, dapat yun ay 2. So, meron tayong 2z squared multiply doon sa ating nilabas na 3z squared. So, 2 times 3, we will get 6 and then add the exponent. So, meron tayong 6z raised to the 4th power. 6z raised to the 4th power.
Okay. For the third term, open ang pintuan. Wait lang. For the third term, ang nakuha natin na final is, ito po yung 8z raised to 13. Ito. So, siya ay cube root of 8z naging 12 raised to 12 and then cube root of z. So, ito pong first term ay perfect cube. So, naging 2z raised to the fourth power. So, si 2z raised to the fourth power ay yung imumultiply natin doon sa original na nasa labas. Yung original po na nasa labas is negative 4 lang. Wala siyang kasamang variable na z. So, 2z raised to the fourth power multiply by negative 4. We will get negative 8z raised to the fourth power. Okay? Next. So, after natin i-add lahat ng pare-pareho dun sa labas, yung ating common na term na naiwan ay cube root of z. So, pwede natin natin pagsama-samahin yung ating nakuha na 2z raised to the fourth power plus 6 ito ha, sa book kasi ay 9. 6z raised to the fourth power minus 8z raised to the fourth power and then cube root of z. So 2z plus 6z plus 8 minus negative minus na negative pa. Minus 8z. So 6 plus 2 is 8 minus 8 is 0. So ang maiiwanan natin dito ay z raised to the fourth power na lang and then cube root of z. So, yun po yung ating final answer for number 5. Question? Sa book po ay mali, ha? Kasi pag sususugin nyo naman yun, makikita nyo naman kung ano yung na mali sa number 5 sa book. Question? Question, grade 9. Wala? 9-10 na pala. Do you have any questions, grade 9? Malinaw o malabo? Malabo yung 5? Mahirap yung 5 kasi madami pa tayong factor. Okay? So, same lang naman yung process nyon. It's just that we have a different terms na pinactor natin. Kasi di ba dun sa mga previous example, yung 3 and 4, ang pinafactor natin is yung pinakang coefficient ng variable. Dito naman kasi, ang pinafactor natin is yung pinakang exponent. So, magkaiba lang siya ng finactor. Pero, same lang din naman yung process nun. Ang isa pa kasi nagpahirap dito is siya ay cube root. Okay, lalo na siguro kung naka-fourth root or fifth root. No. Pero, same lang din po yung pinakang process nun. Magkaiba lang siya ng given. Ano ba yan, anak? Okay, question.